bagong dating galing sa baba. Ayan, ating flower arrangement. Flower arrangement. Tapos itong may merienda ako. Ito, titikman ko ang ano ba to? Onigiri mayo tuna. Ayan. Tapos ito ang onigiri mayo salmon. Titikman ko. Merienda ko. Ewan ko kung tama bang combination to. Fresh milk. Ayan, magmukbang ako ng onigiri mayo daw. Onigiri baliktad eh. Onigiri mayo salmon. Paano buksan? Oh, number 1. Nakalagay full. Yun. Tapos number 2. Number 2. Full din ito. Hirap naman tanggalin. Ow. Wait. Parang din ito kasi nakakasama na yun. Marunong magtanggal. Sinasama. Ayan, kasi nagkikitan ng thread ko. Tapos, ano kainin? Ayan, inalis ko na yung takip. Kainin ko nga, ano ba ito? Ito yung salmon. Nilikat. Ito pala ang nagbili, kala ko suman. Nakakabusog na. Mamaya ulit ito. Ito naman ay mayo tuna. May dagat sa ngipin. Mga babay na. Ubusin ko na muna.